Magandang gabi po mga ka-hometown. Ngayon po ay magbibigay ako sa inyo ng simpleng tutorial kung paano gamitin ang Adobe Spark Post sa paggawa ng thumbnail. Kung wala pa po kayo nito, hanapin nyo na lang po sa Play Store at i-download nyo. Then pag na-download nyo na, try nyo po. Magsimula na po tayo. So gamitin po natin yung Spark Post. Dito po. So, makikita nyo po Adobe Spark Post. Then lalabas po yung ganito. Then para po makapagsimula kayong gumawa ng thumbnail para sa inyong mga social media account, i-click nyo lang po dito sa add. So ganyan po yung lalabas. Tapos makikita nyo po sa baba. Pipili po kayo kung saan kayo kukuha ng picture. Kung yan sa gallery, sa libraries. So, ako po dito kukuha sa aking gallery. So, doon po sa gallery, makikita nyo yung mga picture nyo dyan. Then, kung gagawa kayo ng thumbnail, pipili po kayo. Pili po tayo, halimbawa. Halimbawa po, ito yung napili kong picture, yung picture ko. Yan, click mo lang, tapos makikita mo mayroon na siyang check. Then, click dito sa add na matatagpuan dito sa right side sa upper part ng inyong mga mobile phone. So, ayun, na-add na po siya. Medyo blurred lang po yung picture na napili ko kasi hindi pa high-tech yung gamit ko niya na cellphone nung pinicture ko yan. Then makikita nyo po sa baba yung mga layout. Makikita nyo po may andito sa kaliwa yung custom. Andito naman yung original. Kung pang Instagram, andyan siya. Kung pang Instagram story, andito. Kung pang Instagram portrait naman dito. Pang Instagram na landscape. Then pang Facebook. Then sa iba pang mga social media. Tapos kung gagawa naman po kayo ng thumbnail para sa inyong YouTube account, click nyo lang po itong YouTube thumbnail. Click po natin. So, ganyan po yung lalabas. Then, click ulit dito sa right upper side ng inyong mobile phone, yung done. So, andyan na po. Ready na po. Pwede na tayong maglagay ng text. I-double tap lang po to edit text. So, ayan na po. Ready na para tayo mag-edit ng text. So, i-type nyo lang po kung ano yung gusto nyong ilagay sa thumbnail nyo. Halimbawa, gusto nyong ilagay yung tutorial. Okay na po na. Kapag na-type nyo na, click nyo lang yung check sa upper right side ulit. So, ganyan po yung lalabas. Pwede nyo siyang i-adjust, pwede nyo galawin, pwede nyo palakihin. Pwede nyo dalhin kung saan nyo gusto ilagay. And then, pwede po kayong mag-change ng color ng inyong text. Click nyo lang po yung color. Then, pipili kayo kung anong gusto nyong kulay. Halimbawa, ito yung napili nyo. Or ito. So, ganyan na po yung magiging kulay niya. Pwede rin po tayong mag-change ng font.
Pili lang po kayo dito, scroll nyo lang, pakaliwa o pakanan. Halimbawa, ito ang napili mo, ganyan po yung lalabas. Pwede rin po kayong mag-change ng shape. So may iba-ibang shape po dyan. O kaya pwede nyo namang palitan yung size. Ano nyo na lang po. Pumili na lang kayo dyan. Tapos kapag okay na, click po natin yung done sa right side sa baba. Done. Tapos kung gusto nyo po walang watermark, click nyo po yung logo sa baba, yung SP or Adobe Spark. Click nyo po siya. Ganito po yung lalabas. Tapos sa pinakababa po makikita nyo yung remove logo on this project. So click nyo po yan. So wala na po siyang logo. So wala na pong watermark dito sa baba. Then kapag tapos nyo na pong i-edit yung inyong thumbnail, click nyo po ulit yung done dito sa right side sa baba. So ready na po yung inyong thumbnail. Then i-click yung download sa upper right side ulit. Click download. So magda-download po siya. Ibig sabihin yung thumbnail ay na-save na sa inyong gallery. So titingnan po natin, pupunta tayo sa gallery. So andito po yung file manager, yung folder. Then hanapin natin sa photos. Click po natin yung photos. So hanapin po natin yung folder ng Spark Post. Nakita nyo na po ba? So andito po. Then galawin lang natin yung camera kasi natabunan siya ng camera. So click natin, titingnan natin kung okay na yung ating ginawang thumbnail. So andito po sa kaliwa. Then click natin yung photos para ma-view natin yung ating ginawang thumbnail. So okay na po. So andyan na siya. Ready na yan para gawin yung thumbnail sa inyong mga YouTube video. Kung nagustuhan nyo po yung simpleng tutorial na to, click nyo lang po yung subscribe button at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video. Kung nga po pala si Colby, peace out.